Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay full moon po. Yung ginabi ko na promise ko po sa inyo na magbabahagi po ako ng healing panggamutan po sa pangkalatan po. Maganda na po kayo ng tubig na malinis po sa baso. O di kaya po ay sa lagyan po na yung tubig. Kahit marami po dito na po, kahit na yung isang galon na mineral po, itutok nyo lamang po yung cellphone pag po. Kahit ninyo po naabutan po ito ay pwede po kahit na isang po sa isang araw po na hindi nyo po na abutan po ito, pwede po ito basta makon po kayo sa cellphone nyo na makita nyo po na ito yung in-upload ko po na pang-healing panggamutan po ito, pangkalatan po. Kahit na ang karamdaman nyo po ay kahit ano pong karamdaman po dito, mapapagaling ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Siya pong magpapagaling, ako po lang po yung gagawin pong kasangkapan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ngayon po ay full moon, kaya ibabagi ko po sa inyo na pang-healing panggamutan po. Maghanda po kayo ng tubig na malinis po o baso para mamaya po ay ihip ko po ito na aking ibubuga po sa tubig. Basta ang gawin nyo lamang po ay tiwala lang po sa sarili at focus po kayo sa yung ginagawa at tiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, kasi ang Diyos po ang maggamot po sa inyo. Ako lang po ang magkukuhan po na kukuhan po ng kanyang pagmamahal na panggamot at pagpagaling sa mga taong mga marami pong karamdaman. Dito po ay wala, kung may gusto lamang po o nagtitiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, pwede po kayo dito na po. Basta maganda na lang po kayo ng tubig na iinumin nyo po. Kahit damihan nyo po yung tubig na po, basta malinis po tubig na iinumin po. Sana po tangkilikin po nyo ito, kasi paminsan-minsan lamang po ito na ipagkakalog ko po sa inyo. Nasabi ko na po na ipagkakalog ko po sa inyo yung galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na panggamot. Pangkalatan po ito na aking ibabahagi po, kahit na sino po, kahit hindi po nakakabangon po, pagagalingin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po ay napakabisa po itong kapangyarihan ng Diyos ang makapanggamutan po ito. Sabayan niyo po ako na manalangin po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tapos tumutok lamang po kayo. Pagkatapos po nito ay itutok niyo po yung, kahit ulitin po yung kon po ito. Tapos itutok niyo po yung cellphone niyo po, nakaganon po. Kahit ganito po, itutok po yung cellphone doon sa tubig na inyong kunin po. At pararatingin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta Diyos ang gagawa, kulang po ang kasangkapan po na pagagalingin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit saan man kayo naroon, sa abroad man o saan pang sulok ng mundo, aabutin kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Wala pong posible sa Kanya na darating po yung kapangyarihan niyang pampagaling sa lahat mga karamdaman po. Maganda na po kayong tubig at magkukuna po ako.
In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sa ugti sum Spiritum Sanctum et natum Deus Spiritus Sancto Deus vitam Spiritus Sancti Divini in Principi Spiritus Sancti Divini Quio Deus Batum et Batam Principio et Refugium Sanctum Divinum nato nicam et Sancti Deus Sanctificado Original Disti il Primer Imperatritis iti ay ika iyaw Sancti Principio animasula ak di aii kundila dompia in tuwi miyong krus kanorum imperitatim visit verbum crus Sancti Veritatis amulum crus interrogationem visit promulgationem aproncat rex gloriam Sancti Divini mitam it saltibis huxium actionibus Divini micam idius haxiam bus Divini micam idius actionibus Divini micam idius tiram Sancti Pater Abal Nobus Nova Vermidium Sancti Crucis Narum Rex Catorum Sancti Crucis Apro Mitam Rex et Sinim Ordodiam Tutum Crucium Cribin Atos Tuis Deus Emerarium Osdium Arium et Refugium Gitam Dium Permanentum Liberatum Animarium Crucim Sancti Animarium Patonatum Sanctum Deus Fori Sirecti Ramirano Sisitiit Tiriit Kutiit Titni Tabibiri Silibicti or Corpore Sancti Rex Piratuyam Micarorum Rogationem Rex Gloriam Sancti Deus in Deus id Deus Ego Deus Ti Deus Proctium in Committee Body Retro Com Lectionem Sancti Angelicam Ilium Tuam in Sancti Passionem et Filii Sancti Spiritum Sanctum Tuum Sibirirat Coelum in nomine Patris et Spiritus Sancti Dei Mirano Namulator Benedicto Legidati Alabado et Mulatum Sia Sanctissima Rosa Mundi del Altar Idi Dalim di Pia Alirisa Immaculata Natunata Concepcion di Virgen Maria Natum et Matam Señor Nuestra Concebida et Mulatum Misteriosa Sin Macha Sin Pecado Silibicti Original di Isti Istanti Terbibiri di Suser Sitiit Tiriit Kotiti ni Litni Tora por Siyempre amas puri Seribicti Nimis Igu Nanyum Kalumurabas Pili Nui Bagsi Pakti Sinang Karasis Lumayos Ikuis Talya Imitam Gatmalia Gatma Lius It Sisimat Ma Sancto Itur Nomin Mi Maigsak Gulhom Dimanti Pitram Matram Isibam Crucis Sauli Binditi Inaditor Rex Dreus Ismith with Pater Domini Sihip Ama kong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon ng Panginoon, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, humingi ako ng pahintulot at tulong basbas gabay sa inyo, O Ama, na ang mga taong may mga sakit ay inyo pong silang haplosin, pagalingin sa mga kanilang karamdaman sa loob man o sa labas kanilang katawan na sakit na spiritual o physical na karamdaman at
Pulsin mo sila, Ama, mula ulo hanggang paa, talampakan. Sa oras na ito, pagkakalob mo sa kanilang lahat ang kagalingan habang sila po ay nabubuhay. Pagkalob mo sa kanila ang kapatawaran sa kanilang mga nagawang mga kasalanan. At turuan mo silang manalangin sa araw-araw. Ama, ipagkalob mo, Ama, sa akin ang gagawin mo akong kasangkapan na gawing tagapaggaling sa lahat ng mga karamdaman. Sa pamagitan ng iyong taglay na kapangyarihan, Ama, inuutusan ko na umalis at lumayas ang sa kanilang katawan ang sakit na kanilang nararamdaman at hindi na muling babalik pa. Pagkalob mo sa kanila, Ama, ng kagalingan sa bawat isa sa kanila kahit saan man sa sulok ng mundo. Hapusin mo sila, Ama. Sator aripo tinit pirarotas adunadam lihok ugna sa ugna tagasak rik Kristum dium indium mium apaam abilim abis abisti. Sator aripo tinit pirarotas adunadam lihok ugna sa ugna tagasak rik Kristum dium indium mium apaam abilim abis abisti. Sator aripo tinit pirarotas adunadam lihok ugna sa ugna tagasak rik Kristum dium indium mium apaam abilis abisti. Mga taong sumasa Diyos, kayo po ay aking gagamutin. Itatanghal si Jesucristo, Panginoon, na siya ang magbabasbas at magpapagaling sa lahat po ninyong mga karamdaman. Diyos na makapangyarihan, Diyos na makakawala, Diyos na makakagawa. Sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret. Yan po, inumin natin. Pwede nyo pong inumin po, makakaramdam po kayo ng kakaiba po sa kalakasan sa sarili at kagaramdam po kayo ng kagalingan sa inyong buong katawan po. Tatas po yung balahibo po ninyo para kayo nakukurente kung sumapi na po sa inyo ang haplos ng ating Diyos ang makapangyarihan. Sana po ay magtiwala lang po kayo sa sarili at humingi ng salamat po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para pagkalob sa inyo ang pagmamahal ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na kayo ay ginabot ng Kanya. Maraming salamat po at hindi na po inumin po. Kung hindi po kayo nakaabot sa aking kon po, pwede nyo po ulitin po yung kon po. Tutok nyo lamang po ang cellphone po, nakaganon po. Sabayan nyo po ng panalangin sa Diyos ang makapangyarihan na humingi kayo po ng tawad sa Kanya at pagagalingin po kayo. Huwag po kayong magkuhan po na humingi ng tawad sa Kanya at pagagalingin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Tatanggap po kayo ng kagalingan sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At mag-comment po kayo kung may comment po kayo. Maraming salamat po. Yes po.